Hello guys, ito po tayo ngayon. Magluluto tayo ng insiladang pako with salted egg. Bago po ang lahat, wag po nating kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ginagawang mga video. Salamat guys. Ayan guys, inaayos lang po natin yung mga dahon at saka po yung talbos ng pako. Ayan guys, sa hindi po nakikilala ang pako, yan po ay masustansyang gulay. Nakukuha po yan sa tabing ilog or sapa. Doon po ay nakinukuha yung gulay na to. Kaya kung di nyo pa nakakain to, itry nyo po, masarap po ito. Pwede rin po natin itong gataan. Kaya lang, syempre gusto ko po minsan ay yung simpleng ano lang din po. Yung simpleng ulam. Ganyan, may kamatis. Yan, walang mantika, iwas mantika. Ayan, kaya po insilada na lang tayo muna. Tapusin lang po natin yung himay at ating huhugasan naman. Ayan na guys, nahugasan ko na po. Ating isa lang na. Konting tubig lang ang kailangan natin yan. Tapos half cook lang para mas masarap po yan. Tatakpan natin yan guys. Saglit lang. Para medyo maluto.
Ayan po, habang po nagluluto tayo ng pako, maghiwa naman po tayo ng sibuyas, kamatis at saka yung ating salted egg. Ayan po, luto na po ang ating pako. Ating ilagay na po sa ating serving plate. Yan po, ilagay na po naman natin ang ating mga sangkap sa ating insiladang pako.
ating ayusin ang paglalagay para tingin pa lang masarap na. Kamatis pa lang, napakasarap. And guys, isa-isahin natin ang ating kamatis pag-aayos para mas masarap tingnan. At syempre, masarap ang lasa guys. Pati yung aking kamay may kulay kamatis na rin dahil sa kulay ng ating salted egg. Ayan po, tapos na. Napakasarap tingnan. Masustansyang ulam. Kamatis pampakinis ng kutis, diba? Ayan, huwag po natin kalimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ginagawang video. Salamat mga guys. Thank you so much.